So hi guys, good morning. Welcome back to my channel. It's me again, Lensky Vlog. For today's video guys, samahan po ninyo ako. Magluluto po ako ngayon ng beef stir fry for my lunch. Yung gagawin ko lang po is napakasimple lang ng pagluluto nito. So guys, gusto ko lang po sana mag-thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. At sa mga bago pa po lang dito, please click nyo na po yung Lensky Vlog. At syempre, huwag kalimutan mag-like, share, and comment. At syempre yung ating notification bell, pakiclick na din po para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video. So guys, kung ready na po kayo, tara samahan nyo na po. Magluluto na po ako. So ayan po yung beef na lulutuin po ngayon guys. Konti lang po yung lulutuin ko kasi ako lang din naman yung kakain. So lunch ko lang po ito. So hihiwain ko lang muna siya. So ayan guys, nahiwa ko na po yung ating beef na lulutuin ngayon. So yung next na gagawin ko is imamarinate ko po ito ng mga 1 oras. Yung kailangan ko lang is lalagyan ko lang po siya ng konting garlic, ginger, onions, yung ating ground black pepper, salt, at maglalagay na din ako ng soy sauce. So dito guys, hahaluin ko lang muna ito at imamarinate po natin ito ng mga 1 oras bago ko po siya simulang lutuin. So isit aside lang po muna natin at mamaya is babalikan ko na po ito. So guys, mag-a-add nga pala ako dito ng bell pepper, carrots, at siyempre yung ating garlic, onion, at saka yung ating ginger. So ayan guys, dito first maglalagay lang ako ng cooking oil para mag-start na po tayo magluto ng ating beef stir fry. At syempre, antayin lang po natin itong uminit bago tayo magsimulang magluto. So make sure din guys na mahina lang din po yung ating apoy kasi ipa-fry lang po natin itong ating beef. So first, ilalagay ko muna yung aking garlic, ginger, at saka yung onions. Antayin na po natin ito magiging kulay brown bago natin ilagay yung ating beef. So guys, yung pagluluto po nito is napakasimple lang. So dito mag-start na po kung ilagay yung ating beef na marinate kanina. So ganyan lang po siya kasimple. Lalagay lang po natin ito lahat. Guys, sobrang bango niya po. Nakakagutom. At syempre, paghahaluin po natin ito para pantay po yung pagkaluto ng ating beef. So guys, gusto ko lang po sana mag-thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. At sa mga bago pa po lang dito, please click nyo na po yan, Lensky Vlog. At syempre, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and comment. At syempre, yung ating notification bell, pakiclick na din po para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video. So, ayan po guys. Dapat mahina lang din po yung kanyang apoy. So, ayan. Antayin lang po natin itong maluto yung ating beef. Siguro mga 30 to 45 minutes. Niluto na po yung ating beef. So, yung gagawin ko lang is mag-a-add ako ng konting water, yung kanina.
para mas maluto po yung ating beef. So guys, tatakpan lang po muna natin ito at mamaya is babalikan ko po siya. So guys, ito na po yung ating beef. Medyo luto na po siya. So yung gagawin ko na lang po is ilalagay ko na po yung ating ibang ingredients. So, ilalagay na natin yung ating carrots, tsaka yung ating bell pepper. At paghahaluin lang po natin ito at tatakpan ulit. Siguro mga 1 or 2 minutes. Luto na po yung ating vegetable. So, ang gagawin ko is tatakpan ko muna ito ulit and then maya-maya is ready to serve na po itong ating beef stir fry. So, ayan na po guys. Luto na po itong ating beef stir fry. So, ililipat ko lang po siya sa plate at ready to serve na po itong aking niluto ngayon. So, ayan, luto na po siya. Samahan niyo po akong kumain. Tara guys, kain tayo. So, tara guys, samahan niyo po akong kumain.
So ayan guys, that's all for today. Sana nagustuhan niyo po yung aking simpleng recipe for today. Magluluto ko po ng isang napakasimpleng beef stir fry. At sana hindi po kayo magsasawang suportahan ako sa aking maliit na channel. And that's all for today guys. Hanggang sa susunod ko pong bagong video. And sana samahan niyo pa din ako sa aking pagluluto. And thank you so much po sa inyong lahat. And God bless.